suka. Hi guys, welcome back. So, pasensya karon kami nakahimo sa mong vlog ug outro kay busy lagi. So man among trabaho karong adlaw. So gahakot ko diri sa amuang graba. Gihakot ako dito gitapok para sa preparasyon ni siya para sa atong himong slide para sa atong children ug adult pool. So muna siya ang akong assigned task karon. So ako sa ning ako na salamat kayo sa inyong pagtan-aw. Nga po mga kasama kami nga karon nga wala mi ka buhat og mga video karon mga vlog kay tungod sa busy nga kaisla nga kini trabahan mo na gihakot ni Luciana na para sa konay sa stop sa slide sa adult pool mo na yan. Ay! God, may natulayo. Sudah kayo nagbibrano ang tagay? Hindi ka sport kayo. Ugo ako kayo natulayo. Pre! Kasi gini ka pre? Layo na yung pre. Ya siguro ako ka layo pre. Ito kayo si Mita si layo mo review pre. Ako, sa mga pre, almost 5 years na lagi pre. Pero ang layo pre mo, magyapong na mga pre. Mo lagi nga nakadugay yung layo pre, naka-pre na ako pre. Ang palit, tanong pre. Palit mo ka pre. No. Aw. Okay na po pre, nataraw pre nga. Tarawang si mo pre. Bagay, wala pre oh. Baga ako, wala may mali mo na pre. Simo pre na Mga si mo pa nga. Bagay ko mao. Lagos. Na-pre din niyo pre. ha? Tutong is mo pre kay kanto na kaya nga siguro na pre. Gadahin na pre, para mawala yung video ba? Hanggang nga. Mao na ni. Tuwan. Pre pre pre. Pre, ano mo ni size mo pre? Dito kaya po. Duwa mo sa mga pre nga mas nako to ni pre. Gusto ka na kong pre. Murag makasaura ko ni pre oh. Lalo. Amot, hari, yung puno pre, mga tinglayan ni pre. Ay, oh, dili. Pero hindi pre, okay, nagkabagka yung lagos ni pre, naliwas siya, nagbantay yung pre. Oh. Samot po ng galanto na kaya ni pre. Pagka ko lang lagos sana eh. Ay, Markaw sa mga isla. ako gusto ha. Paano mo pinangita? Asa ka? Butala ko asa ibutin graba na po. Sige na lang yun ang bukit ko yung kanan. Ha? Ay, hindi glami. Ako sa salipang taon. Suwangal pre, nga nakaisog mo ngayon na ako ni pre. Kasi pre pre. Kaya sa pre kayo pa. Uy, pre! Oh, pre! Hindi mo din nga. Sigo pangita ninyo nga. Ganiya ko lang ito, pre. Oto nga, panganay po, nga siya yung tinasan yung layo ni pre. Naon sa din ang lang de? Naon, nagbagka ng lagos pre, liwas na nagbantay pre. Naon, tanaw ng lagos ako. Huwag dito naglawos. Kaya po galanton, murag lang dagok na kay lagos mo ka. Eh, sobrang layo pre. May pamuha, ato tamang ko ito sa mga pre. Na pre, nako istorya pre, kung ako pre, karang mga karang istorya sa tingulong pre. Karang tutulog ko gabi eh. Kung dabugong ko, pre ko, nagkurso sa ulan ng saliw. Oh, Ayan. yung karang yung ginamkuhan, makadam ko pag duga si Iha po, kaya imong gikurso ko ulan, lagi imong gikulong. Istorya mo pre, ako, lintar pre, lintar pre. Maglingkod na rin pre. Oh, ako istorya lagi pre nga. So mga, Kanang kung ulan pre, sample pre ha. Mari kong ulan pre. ano ulan pre, sinilas mo na Mga pre, pre. ya, nakita ko yung sample. Sample naman eh. Wala ko na yung unang na. Nakaigilan mga tao, Sa matawa pre. bisag mo na nga katawang naong, imong kusan mong ulan, ano ba? Muna istorya sa kinaraan pre. Di mo man imong binakutro. Di yung, kato yung binabguhan pre, example, anam guhan mo, kaya si imong kuyuan, si Roger. Makadam ko sa imong karong biura po. Nga mo sama. Nga, kanay ko gigidam ko mo. Sus katong kausap daw pre, nagdamo ko pre itong unang simana pre. Ayan. Di, namatay na ko pre. Di, nikos ko sa kaniyo, nang anak. Di man, mata ko na, San Pedro ma pre. San Pedro kita ko pre. Di ko, Ayaw na, delikado. mau lang pre. San Pedro kita ko, San Pedro. Asa ko sa San Pedro. Sa niya ka sa langit. Tuy. Sa mga San Pedro. Di ko ba, nahiraan ko itong mga kinaraan na istorya dengan kusong-kusong kung lagi. Niraan ako pre. Di mo ito nga, naan sa Pedro nga. O sige, araw magbuhay ka balik ka, tagaan ka na kong assignment. Naan sa Pedro. Sa sa amin, Isa nga, pagkuhag sa lampate, sa sos, kalibutan. Sus, dito ko. Oh. Abante ko niya.
may gahong-gahong mo kay tungod ng kuanang nga espiritu. Di mutar sa ora nang langit ba na. Sus karon. Nakita ko duwa ninyo. Oo, dayan. So ay pre, luto-luto ka sa hangin pre. Ko ay susuan ay kako na pre, luto-luto pre. Sus kini, kapay na ba? Puti ko pre. Nagkalima ko kung nga nadala ko sa langit eh. Ko nga. Nadala niyo, Nadala ko ni. Nakita, ana. Sus karon. Sa Pedro kita man. Sa balingagan yung matoy. Di pag-iya ka na ko nga. Balik sa kalimutan kay pagkuwag sa napape. Usa man kagidara ko mong unggoy.